Live ka. Side by side. Magpas lang ka ulit. Check na. Okay, 1, 2, go. Alangan! Hindi, pamilawan yung tubig. Alam, confirm ba dyan yung ano? Patay Google. What? Patay Google. Ay, wala ginamit yung Google.
Oh. Loh. Ay, yata na ako. Ayan na. Nasa diri ka pool. Ay, next consequences kung hindi siya makita na. Eh, wala mo na tayo na itong TikTok, diba? Ay, karoon na ng TF. Asa, North? Okay. Sino? Ipagkikan niya mo ang partner. Kaya kailangan, hindi ka piso ang makakuha kayo. Sige, talika na dito. Adi ko labot ana ini. Ay, apil kayo. Ay, ay, mo apil ako lang sa isa. Okay, tanaw si Ben. Sige. Lagi. Mana, sige na. Go na. Ako na. Wala pa, pagitaan. Pagitaan na. Uy, hindi ko mataas. Ang piso. Kasama ka uy. Ano dire? Uy, bit. Bit lang ba? Kita na guys, kanina dito. Dito na kita. Walang kita na lang. Ano? Ay, gila. Pila dito ka buok. Yes. Guys! Guys! Nanyamba kasi ate. Apil ni?